Yung mga nakakalabas na inahing manok, nangingitlog. Dito sa may tinaniman namin ng pinya, dito sa may damuhan. May nadiscover si Papa kanina eh. Kaninang nagdidilig. Basang-basa tong pinya. Ano, ang dami oh. Ang dami. Yan. Ilang kaya to? Yan natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. 10 itlog. Oy, 11 pala. Meron pa. Yan. 11 itlog. Ano? Pinyahan to eh. Hindi pa nalinisan. Meron pa kaya doon? Check natin. Wala. Dito lang. Ang hirap ng walang tripod na dala. Yan. Isa. Dalawa. Ang laki oh. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10. 11. 11 itlog. Yan. Galing doon. I-check ko bukas yung ating net. Tignan natin kung saan yung kanilang lagusan. 11. Dadagdag po natin dito sa na-harvest po natin sa may laying house. Itlog ng breeder itong 4. Ito 40 naman yung nakuha natin ngayong hapon. Plus ito 11, 51. 51 plus 4, 55.